gising na kaya ako ng 4 yata. 4 yata gising na ako, alas 5. Hindi na ako nakatulog kasi hinihin ako. Pinipilit ko lang. Pero nakapuyat sa akin. Patikinin mo kasi. Nasabi ko sa'yo eh. Bali, wala na hiya. So I'm from Philippines, yes. And you are from Philippines, yes. I'm going to buy a food for dinner. There's my puppy, and there's my mommy. There's my mommy and my puppy. Dogs. Tama na ito ni. Okay, sama na ako.